Dati ang mga stalls na dili ka sa budget na o ang daghan ka nito abot ng kita kanto. But na nakimakdo before ko. Gani. Well, you know what the thing is, nights seem so long. You have seen it forever or something might have been love for, but it never felt this strong. Dreams of young girl with hope, love will take us where we want to go. Dili kayo sa talo. So what's yours? Gusto mapili? 5. At ano daw yung sumiyang menu is?
Yes! Good goods. Sige na, kung ano pili kayo. Good on cocktail. Kasi yung seafoods din yun. Wala ko rin. Ito sa yan. No. Kilo, sashimi, kami sa sashimi. Sashimi ito. Is not available. Kung saan yung sa bawon? Kung saan man? Anak mo. Oh, sige. Dito na lang po niya. Alright. Uy, may crabs. Okay, ilang kilo? 300 per 300. 1 Ang kanunda po, pila man na? Ang banga daw. $2,000? Balik ka lang ha. Asan ta? Kanino?